Ayos na ayos dito pre. Hinding-hindi ka magugutom. Tumatawa pang sambit ni Baldo habang ibinibida kay Alan ang trabaho niya sa manukan ni Ka Esteban. Nakatingin lang ang patpating si Alan sa kanya upang makinig ng maigi sa ano pa mang mga bagay na ituturo sa kanya ni Baldo tungkol sa magiging trabaho niya sa manukan. Oo nga pala, tuwing Biyernes nagpupunta rito si Ka Esteban para bisitahin tong manukan niya. Biyernes ngayon kaya siguradong andito siya mamaya. Ipapakilala kita. Dagdag pa ni Baldo, kasabay ng pag-akbay ng kanyang malaking bisig sa payat na katawan ni Alan. Maya-maya ay dumating na nga si Ka Esteban. Matanda na ito. May hawak na tungkod na kanyang ginagamit na pang-alalay sa paglalakad. Inikot nito ang kabuuan ng manukan. Tahimik lang na sumusunod sa likuran ng matanda, sina Baldo at Alan. Nang matapos na ang pag-iikot, ay binalingan ng tingin ng matanda ang nagkalat na tuyong dugo at balahibo ng manok sa lupa. Inilipat nito ang tingin kay Baldo. Sumalakay na naman ba ang aswang? Seryosong tanong ni Ka Esteban kay Baldo. Opo. Tipid na sagot ni Baldo. Nang lumipat ang tingin ng matanda kay Alan, ay nagsalitang muli si Baldo. Si Alan nga po pala, Ka Esteban. Siya po ang bago nating tauhang makakasama ko sa pagbabantay ng manukan nyo. Pagbibida ni Baldo kay Alan. Masyadong payat. Paano yan makakalaban sa aswang? Sambit ni Ka Esteban bago talikuran ng dalawa. Tila hindi natutuwa sa patpating anyo ni Alan. Inihatid ng tingin ng dalawa ang papalayong sasakyan ng matanda. Totoo ba yun? May aswang daw rito? Tanong ni Alan. Bakas sa nakakunot niyang noo ang pag-aalinlangan kung ipagpapatuloy pa ba ang pagtatrabaho sa manukan. Ano ka ba? Siyempre hindi totoo yun. Basta matulog ka na muna at siguradong mapupuyat tayo mamayang gabi sa pagbabantay ng manukan. Tumatawa pang tugon ni Baldo. Kinagabihan. Baldo, totoo bang may aswang dito? Tanong ni Alan sa katabi niyang si Baldo habang pareho silang nakatingin sa apoy ng ginawa nilang siga. Sinagot ko na yan kanina, di ba? Hindi totoo ang aswang. Gawa-gawa ko lang yun. At naniwala naman si Ka Esteban. Tumatawa pang paliwanag ni Baldo. Sandali at ipapakita ko sa iyo kung sino ang aswang dito sa manukan. Pagpapatuloy nito, sabay tayo at iniwang sandali si Alan. Pagbalik nito ay may bitbit na itong dalawang patay na manok sa isang kamay at itak naman ang sa kabila. Tayo ang mga aswang dito. Tumatawa pa si Baldo habang tinatanggalan ng mga balahibo ang dalawang patay na manok. Ikinalat niya rin ang mga balahibo noon sa lupa. Ang natitirang dugo mula sa katawan ng manok ay ikinalat niya rin sa lupa. Nilitsyon nila ang mga manok sa nagbabagang apoy ng sigang kanilang ginawa, saka pinagsaluhan pagkaluto. Ngayon ay naiintindihan na ni Alan ang lahat. Wala talagang aswang. Kalokohan lang talaga ni Baldo ang lahat ng yun. Gawa-gawa lang para paniwalain si Ka Esteban na aswang ang sumasalakay at kumakain sa mga manok nito. Araw-gabi ay ganoon ang nangyayari. Nilalantakan ni Alan at Baldo ang mga manok sa manukan. Ikinakalat ang mga balahibo nito at dugo sa lupa.
Alam na nila ang sasabihin kapag nagtanong si Ka Esteban kung ano ang nangyari. Isa lang ang isasagot nila. Sumalakay na naman ang aswang. Isang buwang hindi nagpakita si Ka Esteban. Isang buwan din ang pagpapasarap nila Alan at Baldo sa pagkain ng mga manok sa manukan. Hanggang isang Biyernes ng gabi, iniluwa ng kanyang sasakyang nakaparada ang matanda. Naglakad ito papalapit sa dalawa. Hawak pa rin ang tungkod na umaalalay rito sa paglalakad. "Kamusta kayo rito?" Seryosong tanong ng matanda habang pinapasadahan ng tingin ang nagkalat na mga balahibo at tuyong dugo sa lupa. "Sumalaki na naman po ang aswang." Magkasabay na tugon ng dalawa. "Baldo, kunin mo ang baril kong ipinatago ko sa'yo." Utos ng matanda. Mabilis namang sumunod si Baldo at tinungo ang isang kubo roon kung saan niya itinabi ang baril. "Tumataba ka na," sambit ni Ka Esteban nang magkaharap sila ni Alan. "Opo," sagot ni Alan, pinipigilan ng sariling matawa sa mga isiping hindi totoo ang aswang na kumakain ng mga manok sa manukan ng matanda. "Ang sarap mo siguro," muling sambit ng matanda habang nakatitig kay Alan. Mas lalo pang nagpigil ng tawa si Alan dahil sa huling sinabi ng matanda. Inakala niya kasi na bakla si Ka Esteban. Subalit ang lahat ng nakakatawang isipin ni Alan ay napawi at napalitan ng takot dahil sa mga sumunod na nangyari. Kitang-kita ni Alan kung papaanong tubuan ng makakapal na balahibo ang magkabilang kamay ng matanda. Ilang saglit lang ay ang mukha naman nito ang napuno ng balahibo. Humaba ang uso nito at nagkaroon ng matutulis ng ngipin na kagaya ng sa aso. Bahagyang natulala si Alan dahil sa pagbabagong anyo ni Ka Esteban. Bumalik lang siya sa wisyo nang bitawan ng matanda ang tungkod. Tuluyan na nga itong naging aso na punong-puno ng balahibo sa buong katawan. Mabuti na lamang at mabagal maglakad ang nilalang na nasa kanyang harapan, kung kaya't mabilis siyang tumakbo papalayo, walang lingon-lingon. Sa kanyang pagtakbo ay nabangga niya si Baldo. May hawak na itong baril. Nagkaroon ng pag-asa si Alan. Naisip niyang pwede nilang mapatay ang matanda na nag-anyong aso. Si Ka Esteban, naging aso." Humahangos na tinig ni Alan. Hindi kakikitaan ng kahit anong pagkatakot ang mukha ni Baldo. Ikinasa nito ang hawak na baril. Nanginginig pa rin sa takot si Alan. Nang nasa harap na nila ang aso, ay nagpaputok ng baril si Baldo. Bagsak sa lupa ang wala ng buhay na katawan ni Alan. "Bakit mo pinatay? Gusto ko pa namang kainin siya ng buhay." Boses ng mabalahibong aso. Ka Esteban, baka sumigaw pa eh. Baka may makaalam pa ng sikreto nyo." Sagot ni Baldo. "Sige na, kunin mo na sa sasakyan ang sobre mo." Utos ng mabalahibong nilalang kay Baldo bago umpisahang lantakan at kainin ng katawan ng bangkay ni Alan. Inumpisahan ng nilalang na wakwakin ng tiyan ng bangkay. Saka kinain ng mga lamang loob noon. Saka isinunod ang kalamnan ng bangkay hanggang sa maubos at buto na lang ang matira. Kinabukasan,
Ikinakabit ni Baldo ang isang karatula sa katawan ng isang puno ng talisay. Mababasa ang nakasulat sa karatulang yun. Naghahanap ka ba ng trabaho? Gusto mo bang maging tagabantay sa manukan ni Ka Esteban?